Congratulations, ma'am. Nandito na po ang inyong Emirates ID. Ano pong masasabi niyo sa process ng ating team? Ang masasabi ko po sa sa process ng ating mga ID, ang mga staff dito sa Yes Pinoy Pro, mabilis, matyaga at mababait po ang mga staff dito. Ano naman pong masasabi niyo sa mga kababayan po natin na nangangailangan din po ng visa na katulad ninyo dati? Ano po mga kababayan, kung gusto niyo mapabilis ang inyong mga ID, pumunta lang po kayo dito sa Yes Pinoy Pro. At sila po'y madaling kausap at madaling gumawa, masisipag po sila. Thank you po. Congratulations po ulit, ma'am. Thank you. Yes, Pinoy Pro, making dreams come true. Yes, Pinoy Pro, we are here for you.